Can't sleep. Just wake up and oh my god. Hello, magandang gabi sa ating lahat. Magandang gabi Pilipinas. Gabi na naman. Gabi na. Gabi. Magandang gabi. Maingay, maribokong sa lugar. Mga bata. Kabisok na. Oh my God. People fall in love in mysterious way. Thank you. Wala. Nasaan na kayo?
Um, Sana hindi mo lang bukas. Ito sana. Oh God. Bakit kailangan ng puso ang saktan? Uli na. Nagdalig ka ba? Di papas. Ano, sa na ano. Ha? Magpiliton. Nakatulog na ako. Sige, turog na. May pasok ako bukas. Yes. Yes. Masimbang gabi kita. Bukalan Alas mo. dos. Ah. Kaso may school ka. May Hindi school. man. Ma-upset ako aga. Hmm. Hapon na baga. Sana na ang Christmas party niya. Sige. Wala pa mo ano, sinabi si sir mo kung ano. Para man sinabi sa GC. Si Min, may Thank you pang po. regalo. Ha? Regalo. Regalo? Ang ginawa mama niya. Ang sa stage. Sa stage? Tara na. Mhm. Maka-absent na ako. Ano? Maka-absent ako. Absent ka. Please. Oh. Bakit kailangan ng puso ay masaktan? Lagi. Hindi ako. Tapos na exam niya? Opo. Na ranking niya. Ano, Legend 5. Dire isa. Ay, hanggang. Ang ranking na nila. Ibig sabihin, ranking may honor. Para paggabi. May honor sa iyo. Oh my God. Thank you for the Thank you. live. Kasi lang, wala pa nagatagkot. Aray, matupak. Thank you for the likes. And subscribe. Subscribe ka. Thank Okay, you for subscribe. subscribe. Aray, matupak. Thank you for watching to people. Thank you for watching 1,000 people.
for sending heart. Thank you for the heart. Dati taray tayo na lang natin. Taray tayo na natin. Ano yung sabi na dati? Di man i-reason. Ay. Thank you. Hello everyone here. Thank you for watching. Sino kayo? May kulay, maudan sa Philippines. Maya. Maya. Nawaran siya doon. Nawaran. Nasaan? Nasaan? Parang nagkakit. Luba to man. Irap sa nito. Naguyag ako to. Nakayag nito ko. Wala ko ate. Iyo. Nagalagay ko mga mangayan. Thank you for sending hearts. Alright, so far. Please guys, thank you for the hearts. Borong Pipet. Hello. Hi, Borong Pipet. Bakit borong? Borong ang Pipet. Borong ulo. Bakit Borong Pipet? Kumusta? Maborong ba? Borong Pipet.
So God is so man, so man. Can para ako last. Give me mine. Sino ba kasi ang pinagsisilosan mo? Sasampalin ko. Thank you. Who's two people? Bakit? Lang. Sino kayo? Hello. Ngayon, higdang magpapatpairog kasi kay maano ka sa katurog ka nila. Alagsal? Oh, haligda! Airog sa mo. Ito pa, saan? Thank you for the thumbs up. Oh, thank you for the likes. Thank you for the likes. Thank you for the likes. Madam. Thank you po. Thank you everyone. Thank you for the likes. Thank you. Sa mga dumadaan sa nagda-like, thank you so much. Thank you for the sa nag-heart, thank you. May ada manggab. Nako, pag ako naman na maano yung mararaot yun. Hindi nga yan. Hello for 4 million. 4 million na. 4 million na. Thank you for 4 million and for the likes. Thank you so much. Dani, sanang lugot may rogon sa no? Tuwa doon, no? Lord.
Kura. So, 17 ang Christmas party niyo, Gab? Di ko maintindihan. Ang pangit. Nanang gawin son? Lubot. Pangit. Gawin dito sa mga Why did you hurt me so? Go! And go. Ano na ang favorite mo na kanta? Ay, hindi ka kanta dati nato na. Hindi ka kanta dati. Hindi ka kanta dati. Ano, favorite mo na? Punta. Nalimot nga ako. Favorite mo na. Bagaman. Niya. I need you, I love you, I hate you. Living a life looking back someday. Bagaman. Bayan, Gab. Turo ka na. Ano yun? Gab, ingayad sa nigda. Ano na yun na ano? Ayun sa pag ano, pundaw na yun.
Nga, Gab. Nga, da. Formal. Formal. Sometimes